Hello guys, it's me again, Jeffoy, and welcome to my channel. And if you're ready with me, mas magbabalik daw tayo ay mag-homework. I mean mag-workout. Though hindi naman ako pupunta ng gym, pero home workout. Bakit pala? Kasi more than 6 years na ako hindi nag-workout. Kasi nag-busy din. Pero tinamad din, pero mas matimbang yung tinamad. Pero ngayon, babalik tayo sa pag-work. Pero wala pa man pinagpapawisan ako. Init. Tama niyo ako guys. At syempre guys, prepare muna natin yung ating mga gagamitin sa ating pag-home workout tulad nitong mat, tuwalyang malaki, tuwalyang maliit, or face towel, tsaka syempre tubig para hindi naman tayo ma-dehydrate. So ngayon guys, gagawin ko, ako ay mag-warm up muna. Kailangan natin to guys, halimbawa mag-workout tayo, kahit sa bahay lang, warm up muna para hindi naman tayo mabigla, yung ating mga muscles, tsaka yung ating mga buto-buto, hindi masakit. So, stretching sa ating mga tuhod, sa ating mga binti, sa ating mga paa, tapos syempre mga braso, sa ulo natin side by side din. Tapos basta stretch natin para naman hindi tayo mabigla, hindi masakit. So ngayon, magpe-perform muna ako nitong lower back stretching. Ayan. Kasi ito lagi yung nasakit sa akin. So, gawin nyo na lang kung ano yung ginagawa ko. Masarap yan sa likod, as in, yung sa lower back na mismo. Mga 2 beses lang, tapos okay na. Tapos perform naman ako dito ng another way or another form of stretching pa rin. Na actually isa na to sa mga program ng glutes. Hindi ko alam yung tawag dito. Nakalimutan ko na rin kasi, pero leg raise pero naka prone position or nakadapa, and then i-raise natin yung legs natin backwards alternately. Kung kaya niya ng mas mataas pa, okay lang din naman. And then stretching uli para sa ating lower back. Kasi ito usually yung nasakit sa akin, and after workout, ito yung nararamdaman ko. So, kailangan i-stretch natin yan na maigi. Yan. Yung ginagawa ko, gawin nyo lang din. And yun pala, disclaimer pala, hindi ako professional na nagtuturo. Basta, in-execute ko lang yung mga tinuro sa akin back nung ako ay nag-workout or nag-gym. Tapos, next naman, ito naman guys, para pa rin to sa glutes or sa mga buttocks natin, pa-firm. Hindi ko rin alam kung ang tawag dito. Nakalimutan ko na rin. Basta ganyan yung position natin. And then, ayan. I-raise lang natin siya din ng ganyan. Mas higher, mas better. Mas mararamdaman nyo yung sakit sa inyong mga glutes. Ayan. Tapos next guys na gagawin natin, ako naman ay magpapahinga. Papahinga din tayo, tapos punas-punas yun. Hindi, yun palang ginawa ko guys. Pag halimbawa, nag-home workout kayo, gawin nyo pala, ang ginagawa ko kasi pala usually, 15 reps tapos 3 sets. Ayun. 15 reps, ibig sabihin, count kayo na hanggang 15, tapos 3 beses nyo gagawin yun. So ngayon naman guys, magpe-perform naman ako eto pa rin, sa legs pa rin to. Pero, leg raise din, pero sideward ba ang tawag dito? Basta ganyan, gayahin nyo na lang din. Limot ko na kung anong tawag, basta yan, masakit din yan sa inner, tama ba? Inner, sa inner leg. Yan. Ganyan na gagawin natin. Same 15 repetition, tapos 3 sets natin gagawin yan. Magkabilaan, syempre. Tapos ganyan yung position, iaangat natin yung isa nating kamay. Tapos yung isa naman ay nasa harap lang ng chest, naka-support. And then, i-raise natin yung ating legs. Kung kaya nyo nang i-straight pa yan, mas better. Basta pag naramdaman nyo guys yung sakit, yung tamang sakit yung pagkaramdam nyo, masakit yung legs nyo, ganun. Tapos, I make sure na pagkatapos ko mag-execute ng isang exercise, nag-i-stretching ako. Stretching. Yan. Gawin nyo din yung mga stretching na ginagawa ko. Yan. Para naman, yun nga, hindi mabigla. Ulit-ulit na naman tayo. So, stretching uli. Tapos, next naman, leg raise, pero 2 na, magkasabay. Ganda naman ang gagawin natin. Again guys disclaimer pala, hindi ako professional na nagtuturo, pero
Open ako sa correction, suggestions kung may sasuggest kayo na dapat kong gawin, na tamang gawin. Pero wag niyo akong utusan. Ganun guys, 15 15 repetition tapos 3 sets. Tapos yun pala yung in-execute ko palang workout or exercise para din pala yun sa sa core o sa abs yun. Tapos ito ganun din. Nakalimutan ko na rin yung tawag pero flutter kicks ata to or flutter kicks. I-sure nyo na lang guys, hindi ko na ni-research kasi. Tapos pwede rin scissors, tapos bicycle. Tapos magaganyan na ako. Stretching, form of stretching ulit. Tapos yun pala guys, sa sa loob pala ng 6 years na sinasabi ko, wala talaga akong workout. Nag-try din naman ako nag-gym once pero hindi na nasundan. Tapos ito pa lang ginagawa ko ay scissor naman. Para pa din to sa sa core. Ayan. Tapos bicycle naman yan. Ganun pa rin gagawin nyo guys. Basta pag nag-execute kayo ng any workout, kung ano yung ginawa nyong repetition, ganun din ang gagawin nyo sa mga susunod na workout nyo pa. Same with the sets kung ilang beses. Tapos kung mapapansin nyo, panay nga ang stretching ko every time na nag-execute ako ng exercise. More on likod yung ginagawa ko ngayon. Pero yun pala yung gagawin pala natin or yung ginagawa pala natin na exercise or workout na ginagawa natin. Home workout na daw. More on abs or sa core. Tapos sa legs, konti. Tapos chest. Yun lang. Yun lang muna. Kasi kakasimula pa nga lang uli natin. Tapos lilipat pala ako sa taas kasi medyo madilim na. So dito ako sa taas para medyo may hangin din naman. Kasi pag halimbawa pag pag nag-gym ako dati, gusto ko yung may ventilation talaga. Kasi pag yung kulob, hindi ko kinakaya yun. Talaga ako, nagpa-pass out, nag-faint kasi naubusan ng hangin. One time nung nangyari yun sa akin, nung nasa Parañaque pa ako, yun, na hospital ako noon kasi kulang na sa hangin. As in, kung makikita mo ako that time, kung halimbawa nandun ka, makikita mo talaga na sobrang putla ko na, puti-puti ko na. Tapos yung mga kuko ko, cyanotic na, medyo kulay violet na siya. Ganun nangyari sa akin. Naramdaman ko na lang talaga na buong katawan ko nanigas at hindi ko na siya magalaw. Tapos kahit nagkakandahataw na yung gulugod ko sa tricycle, sa bakal-bakal, hindi ko na talaga siya maramdaman. Nag-faint pero conscious pa din naman. Tapos ngayon pala guys, nagpe-perform na ako ng crunches. Ito naman para sa abs. Or para sa core. Ayan. Tapos konting pahinga. Hindi, actually pala parang mas madami pala yung pahinga kasi pagkatapos ko mag-execute ng exercise, magpapahinga naman. Pero hindi kailangan din naman talaga kasi natin yan para para makalanghap tayo ng hangin pagkatapos kasi syempre nakakapagod talaga yan. So next naman, ito naman yung next exercise natin. Next. No doubt. Magagaan naman tayo mag-push up. And dalawa pala yung ginagawa kong push up. Dalawa yung variation. Yung narrow, tapos yung wide. So ngayon ginagawa ko ay yung wide push up. Ang target muscle nito ay yung, syempre yung sa outer chest. Outer chest ba yung tawag nun? Tapos part ng shoulders, tapos arms, tapos sa core din. Tapos yung inner naman, yung narrow naman, para naman sa inner chest. I-correct nyo lang ako kung tama o mali. Tapos yun, sabihan nyo lang ako pag mali. Tapos sabihan nyo lang ako ng tama. Pero wag nyo ako utusan. Push up actually yung pang-maintain ko pag halimbawa hindi mo nakakapag-gym para sa mga chest workout. Since wala naman tayong dumbbells sa bahay, wala rin tayong barbell, kaya ayun. And pahinga naman ulit tayo guys. Ayan. Tapos yung next exercise na i-execute natin ay gagamit tayo nitong ab wheel or ab roller. Ayan. Para naman sa pampatibay ng ating core or yung abs. So ganyan. Ganyan lang yung ginagawa ko guys. Gayaan nyo lang yung form. Yung dalawang tuhod naka-support. Yun yung tapos yun naka-X yung dalawang paa sa likod. Tapos saan nyo i-roll yan. Maganda to sa ab. Nakakapanghinang nga lang talaga.
Pero mararamdaman nyo na maninigas talaga yung inyong core. So, basically yun na guys. Tapos mag-warm up na uli ako. Ay, hindi pala. Mag-cool down pala ako. Cool down naman. Stretching uli para para yung mga na banat-banat natin mga muscles ay hindi masyado mag-swell. Kung mag-swell man, at least hindi siya parang mag-feeling stuck up. Tapos, cool down na tayo guys. Kung ano yung ginawa natin pag warm up, ganun din yung gawin natin pang cool down. Kasi ito pa pala yung pinaka-last. Lagi kong ginagawang last or laging nasa uli yung pag-i-squat. So, proper form, dapat naka-usli yung puwet. Tapos, ganyan. Naka-open ng bahagya yung legs. Tapos, ayun. I-execute na yung ginagawa ko. Ito yung pinaka-last na ginagawa ko lagi kasi nakakapagod talaga. Tapos, ayaw ko nagle-legs. Kaya tignan nyo. Malaki yung upper pero yung lower maliit. Chicken legs. Johnny Bravo yung upper. Though maliit naman talaga yung legs ni Johnny Bravo. Pero yung mas nag-a-apply sa akin ay legs ni Olive. Siguro yun na lang muna guys. Yun muna yung workout natin. Kasi simula ko lang uli. And baka yun na lang ang huli. Hindi ko alam kung sa mga susunod na araw kayo ko yung katawan ko. Yung pakiramdam ko. Yun. Ayun lang. Pakita ko sa inyo yung view. Okay? Palikod. Yan. And yun pala, gusto ko palang i-shoutout, nakalimutan ko na halos. Si CJ Vergara pala and Family of Batangas. Yun, thanks for watching. Tapos si Paul Bituin, kamahalan, shoutout. Chowi. Tapos galing kay Marilu Prasmo, pinapa-shoutout niya yung Villar family and Vic Soriao. Taga dito sa Catanduanes. Ayun. Tara. Lagi ko na rin pinapakita to sa mga vlogs ko. Mga nakaraang vlogs, yan. Meron kaming chocolate hills dito, ayan. Ayan. Pero ilang piraso lang yan. Ayan, chocolate hills namin. Tapos yung palibot. Ayan po yung aming lugar dito sa amin. Tapos ito pala guys sa bandang likod, ito po yung farm kung saan po ako lumaki. Pero hindi ko na po maalala, Your Honor, kung sa amin po ba ito o hindi. Charot lang. Yun lang guys, hanggang dito na lang muna aking video for today's video. And please don't forget to like, share, and subscribe pa rin for more home workout kung meron pa. So ayun na lang muna guys. And thank you for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!